Mga ka-Disciple, napansin nyo ba, sa dami ng pwedeng hilingin ng mga alagad kay Jesus, gaya ng gumaling, maghimala o maging matatag, ang hiningi nila ay, Panginoon, turuan mo kaming manalangin. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 8, Wednesday of the 27th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 11:1-4, habang nananalangin si Jesus sa isang lugar, nilapitan siya ng isa sa kanyang mga alagad at sinabing, Panginoon, turuan mo kaming manalangin, tulad ng pagtuturo ni Juan sa kanyang mga alagad. At itinuro ni Jesus ang kilalang panalangin ito, Ama, sambahin nawa ang ngalan mo, dumating nawa ang iyong kaharian, ibigay mo sa amin ang aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat kami man ay nagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming hayaang mahulog sa tukso. Mga ka-Disciple, hindi lang simpleng dasal ang itinuro ni Jesus. It's a blueprint of how to relate to God. Una, Ama, we approach God as a loving Father. Sambahin ang ngalan mo. Prayer begins with worship, not demands. Kaharian mo, it's about aligning our lives with His will, hindi lang personal agenda. Araw-araw na kakanin, daily dependence on God, hindi one-time big time. Patawarin mo kami. Prayer involves humility and mercy. Huwag mo kaming hayaang mahulog sa tukso, recognizing our weakness and asking for strength. Ang ganda, di ba? Ipinapakita ni Jesus na ang tunay na panalangin ay relasyon, hindi recitation. Hindi ito tungkol sa ganda ng words, kundi sa sincerity ng puso. Reflection question: kumusta ang personal prayer life ko? Nakikipagrelasyon ba ako kay Lord o basta nagre-recite lang ng dasal? Mga ka-Disciple, kapag natutunan nating manalangin tulad ni Jesus, hindi lang tayo basta humihingi, natututo tayong magmahal, magtiwala at makinig sa Ama. Kung nagustuhan mo ang reflection na to at gusto mo pang matuto tungkol sa pananampalataya sa creative at inspiring na paraan, mag-subscribe ka na dito sa Disciple Animation. Sama-sama tayong magpalago sa pananampalataya at maging digital disciples ni Jesus, online man o offline. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. God bless!